Hinihintay ka na sa baba, anak. Wika ni Miriam sa anak-anakan na si Jessa dahil ikakasal na ito. Ma, napakaganda ninyo. Salamat, anak. Siyempre, mana sa iyo. Jack, may in love sa iyo si Dib niyan. Naku ma, salamat po ng marami. Dahil na din po sa inyo. Maraming magagandang katangian ang namana ko sa inyo. Niyakap ni Mariam si Jessa dahil siya na ang tumayong ina at di na nito naisip na mag-asawa uli. Kahit pa sabihin madami ang nanliligaw sa kanya, pero si Jessa lang talaga ang iniisip nito. Kaya lumaki ng maayos si Jessa. Kaya heto na siya kasamang anak na papunta sa simbahan. Kaya habang tinitingnan ng anak na si Jessa na naglalakad at inihatid ito ng kapatid niya sa altar at iniabot sa kanya ang groom na si Dave, halos lahat ng mga mata nakatutok sa bride. Pero ang iba, ang isa ang mga matay kay Miriam nakabaling ang tingin. Iyon ang ama ni Dib na titig kay Miriam sa malayo. Dahil di nga ito makapaniwala na ganon kaganda ang magiging balai nito. Kaya nang mapansin ni Miriam na may matang nakatingin sa kanya, nahuli niyang nakatitig sa kanya ang balai nito. Saka ito ngumiti sa lalaki. Sa totoo lang, wala nang asawa ang papa ni Dave. Matagal ng panahon na iniwan sa kanya si Dave. Kaya mag-isa na din itong nagpalaki sa anak. Napatuon ang mga mata sa dalawang nag-aiduhan sa altar at masigabong palakpakan na ang madidinig. Tapos na ang kasal. Nga pala ma, si Papa Robin, pa, si Mama Miriam. Nice meeting you balae. Di ko alam na ganito kaganda ang magiging balae ko, Jessa. Naku po, pa, syempre po, mana ako kay Mama. Salamat po ma sa pagpapalaki ninyo na ang maayos kay Jessa. Walang anuman iyon Dave, basta alagahan mo si Jessa. Maiiyak na wika ni Miriam dahil di nito lubos maisip na magkakaroon na ng sariling pamilya si Jessa. Iyaan po ninyo ma. Dadalaw-dalawin ko pa naman kayo sa bahay. Naku anak, okay lang ako. Maiiyak na wika ni Miriam sa dalawa. Pero masaya siya sa mga ito. Kaya di na nagdalawang isip, sabay abot ng panyo si Robin kay Miriam at ngumiti. Balai, andyan lang naman silang dalawa ni Dave. Kung gusto mo, doon ka na sa amin tumira. Ay naku balai, salamat pero mas maganda na bumukod silang dalawa para alam nila ang ginagawa nila sa kanilang buhay. Balai, magkatabi lang naman kami ng bahay. So, neighbors ba? At pwede ka sa bahay tumira. Ngingiti-ngiting wika ng ama ni Dave kay Miriam. Kaya tumaan ang mga araw. Naging okay naman ang lahat kay Miriam. Kaya maraming araw ang lumipas. Jessa, bakit po pa?
Bakit di mo ayain ang mama mo dito? Sa atin? Naku pa, busy po yun sa bahay. Mas maganda naman, nakakapamasyal siya dito. Yun nga po pa, kaso ewan ko kung pumayag pa. Tumango-tango na lang si Robin sa tugon ni Jessa. Kaya tinawagan nga ni Jessa si Miriam at pinapunta sa kanilang bahay. At nagpiknik sila sa tabing dagat. O Balae, buti naman pumasyal ka dito. Salamat Balae at welcome ako dito. Sobrang ngiti ni Robin. Abot hanggang tainga ang ngiti nang makita si Miriam doon. Kaya asikaso niya ito. Kaya di maiwasan ang dalawang mag-asawa na magbulungan. Mahal, kita mo si Papa, laging nakatingin kay Mama. Naku mahal, hayaan mo sila. They are single, pero magbalay sila mahal. Naku mahal, chismosa ka talaga. Mano naman kung magkadevelopan sila, oras naman na siguro makita ni Mama ang totoong magmamahal sa kanya. Tumawa na lang ang dalawang mag-asawa. Lalo pa nang tawagin sila ni Ruben. Kayong dalawa, ano bang pinagbubulong-bulungan ninyo dyan? Di na kayo, kakain na. Kaya tumalima ang dalawa. Kaya masaya silang apat dahil maganda ang sikat ng araw. Jessa, alis na ako mga anak. Next time uli. Ma, ipapahatid ko na po kayo kay Dave. Salamat nak. Jessa, wag na si Dave. Ako na lang. Maghahatid kay Balae. Okay po pa, ingat kayo sa daan. Kaya habang nasa daan ang dalawa. Salamat Balae. Nakakahiya naman sa iyo. Ikaw pang naghatid sa akin. Lion Miriam. Gulat si Miriam pagkat di na Balae ang tawag sa kanya ni Ruben. Pwede bang Miriam na lang ang tawag ko sa iyo? Balae? Okay, pwede naman, kaso alam mo namang magbalaay tayo, di ba? Oo, kaso gusto ko sanang manligaw sa iyo, Miriam eh. Okay ka lang ba, Ruben? Oo naman, simula kasi nang makita kita sa simbahan, di mo na pinatahimik ang mundo ko. Lalo pat lagi na lang. Ikaw ang panaginip ko, araw-araw. Na yata ikaw ang laman ng utak ko. Sa lahat ng sulok. Di ko maintindihan eh. Ngingiti-ngiti si Miriam sa sinabi ni Ruben. Bakit ba? Pwede naman di ba na manligaw ako sa iyo, Miriam? Ang sweet mo naman, Ruben. Kaso, magbalay tayo. Ano na lang ang sasabihin nila, Jessa? Na kung kailan pa ako nagkaedad, saka ako magpapaligaw. Di makaimik si Ruben sa sinabi ni Miriam. Araw-araw, dumadalaw si Ruben kay Miriam. Lalo pat nasa trabaho pa ito. Nako, Miriam, andyan na naman ang manliligaw mo. Ngiting wika ng kaibigang si Beth. Nako Beth, ikaw talaga. Nako, Miriam, ang gwapo nga no. Ba't ganyan ka?
Matagal ng panahon na mag-isa ka sa buhay. Wala ka bang balak man lang na lumagay sa tahimik? Naku, ikaw talaga, friend. Hi, Ruben. Musta? Napadalaw ka? Wala lang. Gusto lang sana kitang makita, Miriam. Pumunta ako saglit dito kasi sinabi ni Jessa na dito ka daw nagtatrabaho. Musta naman sila ni Dave? Hayon, okay naman. Kinukumusta ka? Kaya araw-araw na nandoon si Ruben. Kaya di maiwasan na natutuwa din ang mga kaibigan ni Miriam. Dahil kay Ruben. Dahil pala kaibigan din pala ito. May katugon na bang dinudulog ko sa iyo, Miriam? Di ko alam ang isasagot ko, Ruben, sa iyo. Pero sa totoo lang, mahal din kita. Kaso, syempre, ano na lang sasabihin nila, Jess at Dave? At ang mga nakakakilala sa ating dalawa. Alam mo namang magbalay tayo. Kinagap ni Ruben ang dalawang kamay ni Miriam at ngumiti dahil mahal pala siya ng balay nito. Kaya di na nagdalawang isip na sabihin sa anak nitong si Jessa. Jessa, anak, may gusto sana akong sabihin sa iyo. Ano yun pa? May problema ba kayo? At tungkol naman o saan? Tungkol sa mama mo sana. Kung mararapatin mo, gusto ko sana tulungan mo ako sa mama mo. Gusto kong manligaw sa kanya. Pa, kung mahal ko kayo ni mama, wala pa kaming tutol ni Dave, pa. Pero sana alagaan ko ninyo siya. Salamat, Jessa. Yun lang kasi ang alam ko. Kasi matagal ko nang mahal si Miriam. Kaso nahihiya akong magsabi sa iyo. At salamat, Jessa. Naiintindihan mo ako. Walang anuman po yun, pa. Lahat naman ng tao sa mundo may karapatang sumaya, di po ba? Kung iyon ang desisyon ninyo, sundin po ninyo, pa. Di makapaniwala si Jessa na tama nga ang hinala nila ni Dave na mahal ng papa ni Dave ang mama nito. Kaya tumango-tango na lang si Jessa na sumasang-ayon na manligaw ito sa mama nito. Kaya nang lumaon, lagi nang pumupunta at binibisita ni Ruben ang balay. Lagi itong nagdadala ng mga flowers at chocolate. Magandang gabi, Miriam. Ikaw pala, Ruben. Napadalaw ka. Gusto ko sanang ibigay ito sa iyo. Nako, Ruben, nag-abala ka pa. Miriam, alam mo naman na mahal kita at gusto kong ligawan kita. Siyempre, nagbabakasakali lang na masungkit ang matamis mong oo. Sa tagal ng mga araw, buwan at taon, hinihintay ko. Ikaw talaga, Ruben, panay ka biro. Sige na nga, sinasagot na kita. Talaga, Miriam? Oo naman, tsaka 45 na ako. Bakit? Kailangan pang patagalin na sagutin kita. Talaga, Miriam? Yes. Para akong nanalo, Ikaw talaga balay, Ruben. Nawang wika ni Miriam kay Ruben. Kaya masaya sila ni Ruben ng mga oras na yon dahil sinagot na nga siya nito. Kaya nang malaman nila Jessa at Dave,
na ang dalaway mag-boyfriend-girlfriend na wala silang tutol bagkus napakasaya pa nila dahil natagpuan na nila Ruben at Miriam ang totoong nagmamahal sa kanila. Kaya si Balai sumama na kay Mr. Ruben dahil inaya na siyang magpakasal na din dito.